So, magkano yung siling apritada mo, bossing? 20 lang yan, boss. Ayun, oh. Tumpok, 10 lang yung paliga. Ayun, yun po yung mga presyo ng tumpukan, no, ng gulay, no? So, magkano yung naka-plastic mo na ganito? 20 lang yan, boss. So, 20 pesos po yung ganitong isang plastic, no? So, sa per kilo, magkano? 60 na lang, boss Lando. So, 60 pesos ang per kilo ng ating talong, no? So, boss, magkano yung palaya mo? 50 kilo. Yun, 50 pesos ang per kilo ng ating ampalaya, no? So, sa piraso na tumpukan po sa halagang 150. So, yan po ay mahigit 1 kilo na, no? So, dito naman po ang isang piraso ay 120, no? So, dito po ay 130 ang per kilo sa malalaking bango. So, sa ating mga isdang matambaka, no? 100 pesos ang kilo, no? So, mura pa rin po ang bentahan, no? So, 260 ang per kilo ng hipon. Dito po ay 300 pesos. So, 160 pa rin po ang bentahan pa rin po dito ng isdang galunggong, no? So, per kilo po. Lodi, magkano yung tumpukan mo? Ayun, 100 pesos. Talagang tandem kayong dalawa eh, no? So, sa ating mga sagisi po ay 140 ang per kilo, no? Magkano yung lapu-lapu mo? 240 dito po sa lapu-lapong pula, no? Sa itim. So, 160 sa itim, no? So, may labay. So, yan po yung mga latagan ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, sa ating mga tumpok-tumpok po, mga dalagang bukid, no? 50 pesos at 100 pesos. Ito po ay may tumpukan po tayo ng sa halagang 100 pesos, no? So, 100 pesos na tumpukan. So, yan po yung masarap na meatballs. Itumpukan, marami na, no? Yan po pwede, dili ka mo yun. Jen! Dua kayo, Jen! Sapsap, chabeta, no? Galunggong, no? So, yellowfin tuna ay 160 ang per kilo. So, sa tumpukan naman po dito ng ating mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos. So, sa kilo po ay 120, no? So, 160 ang per kilo ng ating yellowfin tuna. So, shoutout sa'yo, Ate Pam. Nag-vlog ka? Nag-ikot ka? So, 130 ang per kilo po dito ng paninda po ni Ate Pam, no? Na daing na bangus, no? Pandaing. So, suportahan po natin ang vendor mix official ni Ate Pam, no? So, yan po si Ate Pam. Yan po, pakisuportahan po yung vendor mix official na kanyang account sa YouTube channel. So, Ate Pam, maraming salamat. So, hello po, shout out po, Nay. Saan po kayo galing, Nay? Taga Dampalit. So, taga lugar ko po pala. Sa talaga po mura po talaga ang isda dito sa Malabon Fish Market. Yan po si Nanay na taga Dampalit po, na kalugar ko po, no? Saan po sa Dampalit, Nay? Sa Rodriguez. Rodriguez. Ako po taga Damson. Sige po, Nay, salamat po. Shout out po. Thank you. Kano isang ganito? 100 na. O, tama. Bumili kasi ako sa kanya ng 100 pesos. So, 100 pesos po yung milon, no? Po, no? Sa halagang 100 pesos na isang plato na, no? So, sumpo po yan na maliliit, pero talagang swabe kapag ito po ay sinigang, no? Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay mag-a-update dito sa Malabon Tumpukan. So, ito po ang ating mga kababayan po na mga namimili po ng gulay. So, tutunguhin po natin ang mga isdang binibenta sa halagang 50 pesos at 100 pesos na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, so yan po yung mga gulay na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market, no? So, magkano yung siling apritada mo, bossing? 20 lang yan, boss. Ayun, no? Tumpok, 10 lang yung paliga. Ayun, yun po yung mga presyo ng tumpukan, no, ng gulay, no?
pansahog po sa ating mga niluluto. No? 20 lang yan po. Ano? So, meron din po tayo nakabalot na talong. Ready to cook na. Pwede nang ipirito, no? So, magkano yung naka-plastic mo na ganito? 20 lang yan po. So, 20 pesos po yung ganitong isang plastic, no? So, sa per kilo, magkano? 60 na lang, Boss Caldo. So, 60 pesos ang per kilo ng ating talong, no? Boss, maraming salamat, Thank you. So, pili-pili lang po tayo, no? So, boss, magkano yung ampalaya mo? 50 kilo. Yon, 50 pesos ang per kilo ng ating ampalaya, no? So, sa mga mahilig isa ng ampalaya, lagyan nyo lang po ng itlog at meron na kayo maiuulam, no? So, magkano per kilo mo ng ano, kamatis? 80. So, 80, no? Ano pa ito? Ayan, no? Yan yung mga mamimili natin dito, no? So, kapag tumawad kayo ay binibigay pa rin po ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market, no? So, boss, salamat, Thank you. Alright. So, yan po, yung mga presyohan ng mga gulay na makikita po ninyo dito sa Malabon Fish Market, no? So, ayan po yung mga bangus po natin dito, no, na nakikita po natin dito, no. So, dalawang piraso na tumpukan po sa halagang 150. So, yan po ay mahigit 1 kilo na, no. So, dito naman po ang isang piraso ay 120, no. So, dito po ay 130 ang per kilo sa malalaking bangus. So, sa ating mga isdang matambaka, no, 100 pesos ang kilo, no. So, mura pa rin po ang bentahan, no. So, good morning, Nanay Noemi. So, ayan po yung paninda ni Nanay Noemi na bangus dagupan, no? So, malalaki po yung mga latag. Meron po tayo dito at magsimulan po natin ng isang piraso po ay 120, no? 140, no? Sa kilo naman po dito, Nanay Noemi, magkano? 180 lang. So, mababa po ngayon ang ating per kilo ng bangus, no? 180 ang per kilo, no? Ang sarap na Nanay Noemi. Panalo sa panlasa talaga ng ano, lalo pag talagang sinigang mo sa bayaba. Dagupan talaga, maganda. Mm. Walang sayang. Kasi talaga mapagbabasihan natin kung talagang Laguna o Bulacan. Kasi ang ano ng bangus dagupan, ganito talaga. Kulay itim talaga yung palikpik. Yan. Para nalalaman din kasi ng ating mga mamimili. Sold out, isang piraso na lang natira. Isang piraso, 100. Ayun ha, isang piraso na lang po yung natira. Oh. 100 pesos ang isang piraso. So, dito po, 170 naman po ang isang piraso ng bangus dagupan. No? So, ayan. No? So, sa tumpukan po ay 100 pesos na pandaing na bangus. So, dito po, isang piraso ay 100 pesos. No? So, sa kilo naman po ng ating mga galunggong, nagkakahalaga po ng 160 ang per kilo. So, sa tumpukan, magkano? 100. Ito po yung turay, no, sa halagang 50 pesos na tumpukan. So, 260 ang per kilo ng hipon. Dito po ay 300 pesos. So, 160 pa rin po ang bentahan pa rin po dito ng galunggong, no? So, per kilo po. Lodi, magkano yung tumpukan mo? Yun, 100 pesos. Talagang tandem kayong dalawa eh, no? Tandem, no? Stop muna. Ano, bata pa lang, kulubot na. Nakakunot na kasi. Nakakunot na yung noo.
So, tortilyo sa tumpukan po ay 100 pesos. So, isang piraso po dito ng bangus dagupan ay 100 pesos ang isang piraso. No? Sige po, hataw! Sige po, sayaw! Ayun, no? So, ayan, ganyan kasaya po ang ating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market. So, talaga napapaindayog sila sa tugtugin, no? Alright, so ayan po yung mga latag, no? So, sa ating mga sagisi po ay 140 ang per kilo, no? Magkano yung lapu-lapu mo? 240 dito po sa lapu-lapong pula, no? Sa itim. So, 160 sa itim, no? So, may labahita pa rin po tayo dito na presyuhan ng kanilang mga bentahan, no? So, sa ating labahita, so, busy siya, no? Busy siya sa kanyang paglilinis ng mga isda, no? So parang ikaw lang may tindang yellow pin. Oo, kasi yung pagpunta ko parang wala doon sa baba. Ang ganda, oh. So yan po yung mga latagan ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga isdang bato na nabibili po dito sa Malabon, no? So mga labahita, yellow pin tuna at lapu-lapu. Boss, salamat ha. Baka bukas abutan ko pa to ha. Ito, papasok kasi ako ngayon eh. Ito naman laman, no? Tapos, thank you ha. So, labahita. So, marami pa rin pong mga labahita na latag, no? Alright, so sa ating mga tumpok-tumpok po, mga dalagang bukid, no? 50 pesos at 100 pesos. So, tumpukan po ng ating pusit ay 100 pesos, no? So, tumpukan po ng mga pandaing na bangus, no? So, isdang matang baka, no? So, dito po ay may tumpukan po tayo ng asa-asa sa halagang 100 pesos, no? So, may bitbit din po tayo dito sa halagang 100 pesos na tumpukan. So, ayan po yung masarap na meatballs. Itong bitbit, no? Bola-bola sa mga mahilig magluto, no? So, ayan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Yan po, napakarami na, no? Nagkikilaw na. Nagkikilaw na, no? Madami na. Ayan ang mga tawilis. Tapos bitbit, no? Sa halagang 50 pesos na marami na, no? Toy! Toy! So, 120 naman po ang per kilo ng ating tamba, no? So, 100 pesos na kilo ng gulyasan. So, ayan po ang mga 50 pesos na mga tumpukan. Marami na, no? Yan po pwede, dili kami na. Jen! Dua kayo, Jen! Sapsap, chabeta, no? So, 50 pesos na tumpukan ang mabibili nyo po dito na sulit na maiuulam, no? So, 180 ang per kilo naman po ng ating ditong galunggong, no? So, yellowfin tuna ay 160 ang per kilo.
Ay, kuya. Isa. So, sa tumpukan naman po dito ng ating mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos. So, sa kilo po ay 120, no? So, 160 ang per kilo ng ating yellow pin tuna. Boss, good morning. Wala ka pa rin tindang ano? Tawag dito, tulingan. Boss, thank you. Alright, yan. Magkano ba hita? So, 180 ang per kilo, no? Dito. Yan, sa Matambaka, no? So, shoutout sa'yo, Ate Pam. Nag-vlog ka? Nag-ikot ka? So, 130 ang per kilo po dito ng paninda po ni Ate Pam, no? Na daing na bangus, no? Pandaing. So, suportahan po natin ang vendor mix official ni Ate Pam, no? So, yan po si Ate Pam. Yan po, pakisuportahan po yung vendor mix official na kanyang account sa YouTube channel. So, Ate Pam, maraming salamat. So, yan po yung mga bangus, no? Bangus sa isang piraso ay 80. So, pandaing po natin ay 50 pesos. Ayan, nakadaing na po, no? 100 pesos ang isang piraso. So, mga tumpukan po, 100 pesos. So, yan po yung mga presyo ng bangus po dito sa Malabon Fish Market, no? Hello, kuya. Hello po, shout out po, Nay. Saan po kayo galing, Nay? Ano pa kasi dapalit? Ah, taga Dampalit to. Taga lugar ko po pala. Sa talaga po si mura po talaga ang isda dito sa Malabon Fish Market. Yan po si Nanay na taga Dampalit po na kalugar ko po, no? Saan po sa Dampalit, Nay? Sa Rodriguez. Rodriguez. Ako po taga Damson. Sige po, Nay, salamat po. Shout out po. Thank you. God bless. So 130 ang isang piraso ng bangus. 100 pesos, no? So 120. So yan po yung mga bentahan po ng kanilang mga isda sa Malabon Fish Market, no? Talagang mura at nakakatipid ka pa rin sa mga presyohan. So dito tayo kay Kuya, no? So shoutout sa iyo, Kuya. Magkano yung bangus dagupan mo? 170 boss. Yun, no? 170 po ang per kilo ng bangus dagupan, no? Ano pangalan niyo? Boss Lando Explorer. Lagi kayo nagpa-vlog? Opo, lagi po dito sa Malabon. Sige po, salamat po. Opo, Boss Lando. Kuya, marami pong salamat. Thank you. So, dito naman po ang lansones natin ay kalahating kilo, 35 pesos, no? So, 70 pesos ang per kilo. Boss, okay lang. Magkano per kilo ng saging? Sa puti po, 70. So, dito po, 100 pesos, no? So, boss, maraming salamat. Thank you. Sa milon naman, magkano ang presyo? Wala yung natitinda ng milon dito. Dati ako bumili ng milon dito, nabutas nga lang. Magkano isang ganito? 100 na. O, tama. Bumili kasi ako sa kanya ng 100 pesos. So, 100 pesos po yung milon, no? Kaya lang, nabutas, sumabog yung ano niya eh. Yung pinakalaman sa loob, tumapon. Ginawa namin, ginito na lang namin. Hindi na namin nilunaw. So, 100 pesos po ang isang piraso po dito ng milon. Salamat, ha. Thank you. So, ayan po yung mga presyo, no? So, dito po, mura po yung ating upas, no? 60 pesos lang ang kalahating kilo, no? So, 120 ang per kilo. Okay, maraming salamat. Thank you. So, yun po yung update natin sa mga panindang prutas po dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito po sa mga tumpukan po ng ating mga hipon, ito po isugpo, no? Sa halagang 100 pesos na isang plato na, no? So, sugpo po yan na maliliit, pero talagang swabe kapag ito po ay sinigang, no?
bagongon, yan, mga tinda dito na mga seafood, no? Mga seashell po dito sa Malabon Fish Market, no? So, alright. So, sa sitwasyon at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang kanilang mga paninda ay murang-mura pa rin po ninyong mapibili. At ang mga bangus dagupan po ay may mga per piraso rin po o per kilo, no? So, may mga tumpukan pa rin po tayo nakikita dito sa halagang 50 pesos, no? Sa mga tumpukan pa rin po ng mga hipon sa halagang 100 pesos at 50 pesos ay meron na kayong maiuulam. So, shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out sa ating mga kababayan po na dumarayo at namimili po dito dahil sa paghahanap ng mga murang presyo ng bilihin dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayan na talagang dumadayo at dinadagsa itong Malabon Fish Market dahil sa mga presyo na abot kaya ng ating bulsa. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update na mga presyuhan na nagaganap po dito, no? So, hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe. Maraming salamat po. Bye-bye na po.